Magkano po ang interest rate po dito? Kasi yung motor, 5 pesos. Yung tricycle, 10 pesos. Tapos yung 4 wheels, 20 pesos. Yung motor, 5 pesos. Yung 4 wheels, 20. Tapos tricycle, 20 pesos. Okay naman sa diba? Yes sir, ay naman kayo sa akin. Channel. Kasi na sir. Sige po sir, thank you ha. Salamat. Paps na po kami dito. Thank you. Sa bayan ng Bayambang Pangasinan kung saan nandito po ako sa St. Vincent Ferrer statue. Kumuha po ng permit para po magkapag-vlog, travel vlog po dito sa mismong St. Vincent Ferrer. At okay naman po, pinayagan kami, sir at ma'am. So, dito po tayo sa mismong St. Vincent Ferrer Chapel. Yung place. Tayo po ay medyo kailangan natin kasal muna. Po guys, nandito po ngayon sa statue ng St. Vincent Ferrer, kung saan ito po yung tallest bamboo structure na dineklara ng Guinness World Record. Mataas na bamboo sculpture na patron ng bayan ng Bayambang.
Yeah. Ang iiyak ko. Ganda na, nakakagawa.